Isa ka rin ba sa nakaranas ng bullying? Pwes, panoorin mo ito at ibabahagi ko sa iyo kung paano harapin ang ganitong sitwasyon. Ako nga po pala si Cherry Amor Landasan. Isa po akong biktima ng bullying noong aking kabataan. At bago ko po pala i-share sa inyo yung mga tips kung paano ko hinarap yung mga bully, ikukwento ko po muna sa inyo yung karanasan ko sa bullying. Kung napanood nyo na po yung nakaraan kong video na ang title ay Paano Magkaroon ng Confidence, ay malamang alam nyo na po yung ibig ko pong sabihin. So, doon sa hindi pa po nakapanood, ito po yung nung elementary po ako, ay nakaranas po ako ng bullying dahil po tinatawag nila akong amo dahil po sa pangalan ko ay Amor, at saka noon po ng kabataan ko ay maliit po ako, maitim, tapos pandak yun po, at saka may birthmark din po kasi ako dito, kaya siguro yun po. Pero sa ngayon hindi na po siya gaanong mabigat sa dibdib dahil medyo naka-move on na po tayo nung nakaraan nating video. Doon po tayo napaiyak dahil parang fresh pa po talaga. Solusyon po natin doon ay alagaan lang po natin na yung ating sarili, magbihis po tayo ng ayos, ng komportable, yung feeling natin maganda tayo, tapos magpaganda rin tayo sa mukha natin, sa physical, at saka higit sa lahat po, mag-aral po tayo ng mga bagay na insecure po tayo, yung alam natin na hindi pa natin kahinaan natin. Kagaya ko ngayon na kasalukuyan po ako naka-enroll sa aming paaralan dito sa Magsaysay College po. At kaya ako ngayon ay medyo matibay na at hindi na ako masyadong naapektuhan sa mga sinasabi ng iba. Kaya ito na mga kapips, no? Ibabahagi ko na po sa inyo ang mga tips kung paano ko po hinarap yung mga bully. Unang-una po mga kapips, no? Iwasan na lang po natin sila. Hayaan na lang po natin sila, huwag na lang po natin silang pansinin. Dahil kapag alam naman po natin, kapag pinansin po natin sila, lalo lang po silang gaganahan na mag-bully. Parang lang yan, na pag makita nila na affected po tayo, lalo po silang magbubuli sa atin. Kaya wag na lang po natin silang pansinin. Kahit nasasaktan na po tayo, kalma pa rin. Konektado po sa number 2 na kontrolin na lang po natin ang ating emotion. Huwag po tayong papadala na sa ating galit na baka po ay makapanuntok pa tayo at tayo pa yung mapapasama. So, yun mga kapips, huwag po tayong magpadala sa ating emosyon. Pangatlo po ay palakasin na lang po natin ang ating mga sarili, hindi lamang po sa physical, pati na rin po emotionally, spiritually, at saka mentally po mga kapips, no? Lalong-lalo na po yung spiritually mga kapips, dahil kapag po meron po tayong malakas na pananampalataya sa taas, ay wala pong imposible. Kailangan po natin humingi talaga ng tulong sa taas ng mga kapips. Tsaka panghuli po mga kapips, na lang po, mag-spread na lang po tayo ng positive vibes sa kanila. Through dito po, mag-vlog po tayo at ipakita po natin sa kanila na ganito po dapat ang ating ipalaganap para po tayo ay dumami at hindi po dumami yung mga bully. So, yun po, at kasi ako po ay naniniwala na dapat po ay pantay-pantay po tayo at tayong lahat, no?
ano pa man yung hitsura natin, ano pa man yung katayuan ng buhay natin, dapat wala pong discrimination. Yung walang bully ba? Hindi po tayo namubuli dahil iba yung hitsura niya sa hitsura mo, ganun. Iba yung katayuan niya sa buhay, mayaman ka, mahirap siya, ganun. Huwag po tayong ganun mga men. Dapat positive lang. At sana ay labanan natin ang mga bully dahil talagang galit naman talaga tayo sa mga bully. Dahil hindi po madali yung dinadanas nating mga binubuli. So, yun lang po samahan niyo po ako na tapusin na po yung mga bully na yan at um, ipalaganap na lang po natin yung positive na pananaw ng buhay po. At gaya nito, mag-vlog na lang po kayo para po maka-inspire po kayo ng iba at makapagbigay na rin po ng value. At dun po sa mga katulad ko na nakaranas ng bully, alam ko po ang pinagdaanan nyo, alam ko po yung nararamdaman nyo yung panahon na yun. Sobrang sakit po talaga, hindi po basta-basta yung sakit na binubuli. Kaya lang po tayo, fight lang po tayo, move on na lang po tayo sa ating mga buhay at saka focus na lang po tayo sa ating mga pangarap. Yun lamang po, sana ay nakatulong itong konting tips ko po sa inyo. Thank you for watching po at please share and like na rin po ng ating video ngayon para po makatulong din po sa iba. Maraming salamat po at magandang buhay.